Oh, eto na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Release. Shout out sa ating regala. Yo, what's up mga idol, at nagkita na naman tayo muli. At yun na nga mga idol, no, dito tayo ngayon sana sa bubong. Yung ano, kung saan tayo naghihintay ng mga ibon mga idol, no. Saan dito tayo ngayon mga idol, at dyan ako nag-i-edit ng mga video mga idol, no, kapag walang ulan, no. At yun na nga, no, medyo bulok na yung ano, kung saan ako nag-i-edit, bulok na yung pom. Ayun nga mga idol, no. At yun mga idol, no, may loading nga pala ngayon sana sa ano pa rin, no. Yun, mega shoutout pa rin, no. At yun, may isa tayong kakarga mga idol. Susubukan natin mga idol, i-entry natin sa ano, mag-entry tayo sa Matira Matibay. At yun nga ano, at yun, isang magandang hapon, no. At yun nga ano, at medyo padilim na nga. Yun nga ano, at yun, masama yung panahon, mukhang ulan tumamaya, no. At yun, may paronda tayo kanina, may paronda tayo. Yun nga ano, at medyo yun, warrior natin mga idol, no. So konti lang ngayon dahil sa yun nga, nagpwede rin tayo nung nakarang mag-isang buwan na yata ngayon. So ngayon, tumutubo na rin may mapakpak, mga ganyan nakahaba. So let's go mga idol, tara sa pare. Loading station sa EPSA mga idol, let's go. Kumusta mga kukuy? Yo, what's up mga idol, no? So finally mga idol, andito na tayo, no. At yun na ano, at yan, sakto-sakto mga idol, no? May mga tropa tayo rito mga idol. Andito na andito na yung mga malalakas. Malalakas ng asar. Yun na nga, no. At yun na. At sila mga idol, no. Oh, galing sana yan sa Planet Namek mga idol. Yun na nga, no. At yun na, andito tayo ngayon sana sa pare. Yun, may shoutout mga pare, no. At yun na nga, no. Mega shoutout idol. Shoutout. Ayun na Rosario La Union tayo ngayon mga idol, no. At yun, sasali na tayo sa Sasali tayo sa Matira Matibay mga idol, kasi matibay talaga itong ibon natin mga idol, no. Pinakain na ito na sarili niyo tayo mga idol. Ayun pampaswerte, no. Ayun ayun, nakikita nyo ito mga idol, no, sa vlog ko mga idol, no, Jericho Tumutorgo mga idol, no. At yun na mega shoutout Team Donate mga idol. Ayun na at mamaya papunta rin tayo sa kanila, no, may sasakay tayo doon. September, magpupuling na tayo. Ayun, September, may puling na, no. At yun na mga idol, no, at yun,
nag-iisang warrior mga idol no, maabot na ng La Union no, at sana lang talaga no, magtuloy-tuloy siya mga idol no, maabot sana sa dulo, sana makapagpadulo tayo no. Dahil sa yun nga, pangarap yan ng mga newbie na tulad natin na tumuloy lang no, pag-alan niya lang, wag lang bilisan. lang tayo, alaw na. Ayun, alaw na. Ano lang no? Alaw na. Ano, bibisi pala bukas no? Ano, mega shoutout sana sa lahat ng mga ano, BBC yun. Ako na lang yung patibayan namin. Patihan na. Ay, 10 na lang patibayan niya? Pati na lang ito. Anis. Sana all no, sana all no. Tayo sa BBC wala na. Tanggal na tayo sa listahan mga idol. Balik tayo na lang. Yun na ano. Ano mga idol na bukas yung ibon na magkasalubong yung mga ibon natin mga idol. Sobrang daming darating bukas mga idol no. Ang dami natin ikakalak mga idol no. At yun, mga pare no, mega shoutout sa inyo no. At yun sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo. At sa magsusubscribe pa no, mega shoutout sa inyo mga idol no. At yun, dito tayo ngayon sa pare mga idol, isasakay natin to no. Ayun mga idol no, hindi tayo magpupuling mga idol. Huwag muna tayo magpuling no, kasi tagilid yung speed ng ibon natin mga idol no. Pero umuwi naman siya mga idol no, medyo okay na rin sa speed niya, pero sa pooling medyo tagilid. Dudunit tayo mga idol. Ayun na mga idol na sana pala rin no? Sana mabot yung dulo mga idol. Ano, mega shoutout no. Ito yung ito yung team ng malalakas mga idol, team Dunit mga idol no. Yun, makikiingay tayo bukas mga idol. At yun na mga idol no. May handler tayo mga idol, tatarian na mga idol. Ano, mega shoutout sa pogi natin coordinator no, kay Idol Norman no. Kasi siya, si nalala ni kumpare, nanalo siya. Ayun na, sana pala rin ha. Sana bukas bumili siya ng konti. Yun, thank you so much. Yung sipat na sipat sa buntot mga idol. Pag pumalo to, talagang sapol. O, gano'n lang, matibay lang. Hindi magpuling. 120 lang, 120. Itagol na? Ano mga idol na? May bilis na. Babayad na tayo ng bill mga idol. Ito yung pinakamasakit. Bayaran ng tubig, kuryente. May gas pa. Magastos si magkakalapati mga idol. Kaya huwag na kayo magkalapati. Magastos yung magkakalapati mga idol, kaya huwag na kayo magkalapati. Kung mo nagyayang ba? Patibayan, hindi mo lalagay. May bilis yung ano, patibayan. Hindi ko pang ikuha niya ako eh. Bumibilis. Ako sa vlogger na bumibilis sa'yo. Bumibilis. Yung iba kasi ito pang ano to eh. 400 yan. Pang ano lang to, pang display. Ayan nga na, at yan bukas abangan tayo no. Pati sa North mga idol, meron tayo sa North no. Yun, ang dami makalapad dito ngayon mga idol no. Yan, mega shoutout sa lahat ng makalapads dito no. Yung ano. At yun bukas, alpukan yung mga ibon natin mga idol no. May North tayo, tapos yun mga South, meron din tayo sa mga idol. At yan, mega shoutout sa mga pogi nating rito, mga kalapatids mga idol dyan, mega shoutout sa inyo no. Yan, idol, baka may shoutout kayo mga idol oh. Eto na, mag-shoutout na kayo. Pare, magpa-shoutout pa ano pare? Pare, shoutout. Shoutout. Shoutout, Pigsa! Yun, mega shoutout kay Pigsa. Ano mga idol na, sa tapos na tayo maglalpak mga idol na at yun. Siyempre bukas ito, abangan tayo no. Abangan tayo dito bukas mga idol at yun, sabahan niyo ako mga idol. Hanggang dito lang to, bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Yo, what's up mga idol no? At yun, good morning pare. Yun. Mega shoutout na sa inyo no. At yun ang Rosario La Union na tayo mga idol no. Yun ang nag-start na yung idol. Malapit na mga idol. Last training ngayon mga idol no. Rosario La Union. At yun ang nag-release sila din ng 610 mga idol no. 610 at yun, possible na darating ibon natin ng 736 mga idol. At yun, mag-i-speed ng 1.4. At yun ang yung ibon natin ay sinali lang natin sa mga idol sa patibayan no. Sana sa matibay kasi yun medyo kapos tayo sa budget mga idol para sa pooling at saka sa iba pang i-entry na fundraise mga idol. At yun nakamatibay na lang at yun maghihintay tayo mga idol, mag-aabang tayo mga idol no, from Rosario La Union mga idol. Sa mga pare yun, mega shoutout mga pare dyan no. At yun again, maraming salamat no
sa mga subscriber natin dyan, no? At syempre naman mga idol, alam kong sinasamahan nyo ako ngayon mga idol sa pag-aabang ng ibon ko mga idol, no? At yun, ayun na, huwag nyo kalimutan mga idol, na please pasubscribe mga idol, na Aliana Love mga idol, pasubscribe naman mga idol, na at syempre sa ano, sa yun, Jojo Boko Binders mga idol, no? Please mga idol, pasupport naman mga idol, no? Ay mga idol, no, punta ka sa Jojo Boko Binders mga idol. At syempre maraming option dyan mga idol, no? At yun, yung next nga ng mama ko mga idol, no, is na mag-vlog sa kalsada, i-vlog yung mga homeless mga idol. At yun, Aliana Love, yan, pasupport na rin mga idol. At syempre mga idol, ito na, mag-start tayo mga idol na sana shoutout. Ang dami natin shoutout ngayon mga idol, no? At yun, maraming salamat kaya pala sa inyo, no? Sa lahat ng subscriber natin dyan. At mag-subscribe pa, yun, road to 1K tayo mga idol, no? At yun, mega shoutout kay Almond Valdivia, yun, mega shoutout, no? At yun, ito yung bata kagabi sana sa ano, sa FTPPC, I mean, sa to, basta siya na yun, solid dating ano to, nag-aabang to sa natin, nag-aabang sa mga video natin, sa mga vlog natin yun, mega shoutout sa no? At kay Marito Duran, yun, idol, no, ingat kayo sa US, solid yung natin mga idol. Solid yung natin, solid yung subscriber natin na from US mga idol. Doon siya ngayon mga idol, no? At yun na, at yun, mega shoutout sa'yo. Jonard Aleta, yun, mega shoutout, no? At kay Red Chick Love from QC, yun idol, mega shoutout. Ayun na, Triple J Love from Apalet, yun, mega shoutout. At Mark Sampaga, idol, mega shoutout sa'yo. At Baratang Ibon, yun, mega shoutout, Baratang Ibon. Overfly Love from Montalban Rizal, yun, mayroon tayong viewers to from Montalban Rizal mga idol, no? Ayun ano, mas lalong dumadami yung mga subscriber at viewers natin ngayon mga idol, no? At sa mga gusto pa magpa-shoutout dyan, syempre comment down below mga idol. At sa next video mga idol, gagawa natin ng shoutout dyan. At Owen Delgado, yun, mega shoutout. At John Mark Canaver, yun, from Apalito mga idol, mega shoutout, no? Bones Hunter Love, yun, mega shoutout. At Michael Abiog, mega shoutout idol. At Jello Galang, yun, mega shoutout. Jason Lino. At kay De Los Santos Jomar, yun, mega shoutout. At syempre kay Tonga Mark Angelo, yun, mega shoutout mga idol, no? At yun, maraming salamat na sa walang sawang pag-support sa munting channel natin mga idol. Yun, maraming salamat sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo. At yun, maraming salamat sa inyo mga idol. At yun, time check tayo mga idol, no? 7:39 na nga mga idol, no? Ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales mga idol. Siyempre, alagang ano tayo mga idol, alagang Kalapatids tayo mga idol, no? Kaya yung ibon natin mga idol, condition mga idol, no? Ayun na nga mga idol, no? 7:39 na. Yun, 7:39. Tama ba? Yun nga mga idol, 7:36 mga idol, may mag-i-speed ng 1.4 mga idol from Rosario, La Union. At yun nga, medyo lumalampas tayo sa oras mga idol. 7:30. Ayun na mga idol, no? Mag-alas 8 na mga idol. Ito na yung hinihintay natin mga idol. Ito na. Malapit na siguro yung ibon natin mga idol, no? At sana lang, no, makasabay sa malakas mga idol. Malakas mga asar. Makasabay sa mga ibon na malakas mga asar mga idol. Yung ibon nating nag-iisa, no? At yun ang ano, matira matibay. Yun ang mga idol, abang tayo mga idol. Yun ang mga idol, no? Ay, napakaganda ng panahon mga idol. Yun ang ano, hinihintay natin mga idol, wala pa, no? At yun ang ano, time check tayo mga idol, no? Alas 8 insakto mga idol, no? Ayun na nga at ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales mga idol, no? Ayun na nga mga idol, dahil solid Kalapatids tayo mga idol, no? Solid Flyer Mix Kalapatids tayo mga idol. Kaya napakaganda ng kondisyon ng mga ibon natin. At yun na nga, alas 8 insakto, wala pa yung ibon natin, no? At yun dapat mag-arrive sila ng ano mga idol, mag-arrive siya ng 7:36. Yung ano, ang speed nun 1.4. Pero yun, di naman talaga kaya ng ibon natin yun, no? Baka sa kanila kaya ng ibon nila. At sana naman, no, masama yung ibon natin sa malakas, matangay agad papunta rito mga idol. At yun na ano, abang-abang, tuloy-tuloy lang abang mga idol. Abangan sa tag-init na mga idol, no? Ano mga oras ngayon mga idol, darating ibon natin mga idol. Ayun na nga. Ayun, sana makasabay sa malakas. Malakas yung ibon natin. Malakas mga sar. At yun ang ano. So time check tayo mga idol, no?
Alas 8:03. At yun na nga, talagang abangan na to mga idol. Mga idol, ayun na. Ayun na, alright. Ayun na siya mga idol. Naglalaro pa mga idol, no? From Rosario, La Union mga idol. Ayun na nga. So yun ang ibon natin mga idol, no? From Rosario, La Union mga idol. Napaka-fresh mga idol. Ayun na nga, sumabay sa mga lakas mga idol. Buti na lang na nahatak siya mga idol, no? Nahatak ng mga lakas mga idol, no? Ito na, possible ano to? 1,000 ano mga idol, yung speed dito mga idol. Asan yun, wala. Yun ang ginaganahan pa sa paglipad mga idol, no? Wala pa yung ibon. Wala pa. Nawala. Atin yun eh. Ano, na-prank yata tayo ah. Asan yun? Parang na-prank tayo ah. Yan na mga idol. Alright. Alright. Ayun na, one down. One down. Nako, natakot pa mga idol. Natakot sa atin. Yun na nga mga idol na ano to, sharing to mga idol, sharing to. 1,120 2020 mga idol yung speed dito mga idol. Alright na. Alright. Alright. Ayun na mga idol, umikot-ikot pa siya mga idol oh. Ayun na. Ayun na. Nice one. Nako, natakot pa. Ano ba yan? Sino nga mga idol na? Patuloy pa rin sa paglilipad niya mga idol. Ayun na. Ayun na, ready for take off. Ready for take off. Alright. Alright, from Rosario, La Union mga idol no. Ayun na mga idol no. Ayun, 805 mga idol. Pasok, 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 pasok. GB, kalapagin mo yung ano. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok. Yan na mga idol. Yan na, yan na, yan na. Alright. Alright. Sige. So yun na mga idol. Dito na yung natin mga idol. Dito na yung from Rosario lang yun natin mga idol. At napak na nga natin mga idol. Yun na nga no. Ayun. 807 mga idol. Dito na yung signal natin. Dito na yung from La Union. Alright. Medyo maaga nga mga idol no. At ito. Oh, minum siya. Kain mo muna, kain mo muna. Oh. Alright mga idol no. Medyo mataas yung speed yung mga idol no. What's up mga idol? Sino nga mga idol no? Nandyan yung warrior natin mga idol no? Ano, Rosario, La Union mga idol. At yun nga mga idol no, dumating ng 807 mga idol. Nag-speed lang naman siya ng 1,023. Ayun na mga idol, di na masama yun mga idol. Talaga napakasaya natin mga idol no? At yun, sharing yun mga idol sa ban race natin no? At yun, sana di siya magbago. Alright no? One bird na tayo mga idol no? Sana sa pare, dahil one bird lang naman talaga ito, wala nang iba. At yun na nga mga idol no? Hanggang dito lang itong video na ito mga idol. At yun, maraming salamat sa inyo na sa patuloy na sumusuporta sa munting channel natin mga idol no? At yun na nga no, 1,023. Yun, nag-speed din yung ibon natin mga idol. At tatangay din mga idol kada paano mga idol no? Okay na yung mga idol kahit di siya nag-speed ng 111213. Basta dumating siya mga idol na maaga-aga pa. Yun na nga no. At maraming salamat sa inyo. At hanggang dito lang to. Bye bye.